aming inaani at kinakain. Wow, kulay. Hindi lamang mga pinas sa mesa at pinanatin, nagsisipaglaguan pa rin sila maging dito sa ating awitin. Ang kanta pa ng Bahay Kubo, Bahay Kubo, paghamunti-munti, ay napakayabog naman sa mga kwentong sari-sari. Ito ay isang native Tagalog folk song. At dahil sa isang ang katutubong salita, nangangahulugan lamang na ang eksaktong origin nito ay hindi na mahalugkat pa. Pero, malamang sa malamang, ang guliritsyo na ito ay nagmula sa mga magugulay ng gitnang kapatagan. Bakit ka mo? Aba, itampok ba naman dito halos lahat ng ating mga gulay favorites? Kaya lang, teka, hindi man mabungkal kung sa iba na nga pinanganak ang Bahay Kubo, na umpisa naman namin kung kailan unang nagkaroon ng opisyal na pag-aaral tungkol sa kanta nito. Noong taong 1934 kasi, binuo ni Borya Mokobo, dating president, ang isang komite na magsasaliksik tungkol sa mga Pinoy folk songs and dances. Ilan sa mga membro nito ay sina Antonio Molina, Cecilio Lopez, Antonio Molina, Santiago, at yak, madugo ang assignment nila nito sa matat circa 1950 pa lamang nang maiimbag ang bigong pinaghirapan nilang buhayin. 16 years of long wait, pero okay lang dahil na-immortalize naman ang ating awit at dalang sumisahin. At walang kamatayang pagmamahal ng Pinoy sa mga kayamanang dala ng ating lupa.